is in the house. Let's go. Let's go. Here we go. Here we go. Here we go. Let's go. Sa ilalim ng puti, puti, puti. Sa ilalim ng puting ilaw. Sa ilalim ng puting ilaw. Sa dilaw ng buwan. Sa ilalim ng puting ilaw. Sa dilaw ng buwan. Sa ilalim ng puting ilaw. Sa dilaw na buwan. Sumpah lah. Tiga. Saan ka na gano'n? Ano makuha niyo? Ako Ano makuha niya? Dili mo ulo yung pili niya makuha ang ano. Sa ilalim ng puting ilaw. 3, 2, go! Sa ilalim ng puting Di mo angin. Here we go! Sa ilalim ng puting ilaw. Sa dilaw na buwan. Wala sa iba pressure Jake. Kita ko ano din yan. Andiyan din yung makuha. Sa ilalim ng puting ilaw. Let's go. Sa ilalim ng puting ilaw. Sa dilaw na... Let's go! Sa ilalim ng puting ilaw. Tangilaw! Last Jake, last. Let's go! Sa ilalim ng puting ilaw. Di mao. Sa dilaw na buwan. Wagin. Din ako.